So ito na nga, nabaklas ko na yung carbon kong front fender. Since hindi mo siya kailangang butasan, abang na yan yung dapat kung nasan yung dulo ng front fender nyo. What is up mga kasere? It's your boy Senor, and since last week nga, nagpakabit tayo ng mga carbon panels sa King Carbon. Nakikita nyo sa background yung video. If you haven't seen that, click here para malaman nyo kung magkano yung total na ginastos, ano mga parts yung kinabit. And also, I did a shop tour showcasing the other panels that they have for other motorcycles such as NMAX, ADV, PCX, Aerox, XMAX, and the likes. So go check that out. And for today's episode, since carbon na nga yung front fender natin, and as you know, June na, kaya kaliwat kanan na yung ulan sa Metro Manila, I purchased yung, sa tingin ko, ang pinakamagandang front fender extension na pwede sa either NMAX V2 or V3 na hindi makakasira or hindi kailangan butasan yung front fender mo. Ito ay ang front fender ng XZ Racing that is made in Indonesia. So ganito ang itsura niya mga kasere. Ayan siya. Wala siyang butas para hindi mo siya kailangan install or kailangan butasan yung front fender mo. And since carbon na nga yung front fender natin, medyo masakit sa loob na butasan yun para lang magkaroon ng front fender extension. But since importante na may front fender extension tayo kasi alam naman natin lahat na yung talsik ng putik sa NMAX ay sometimes umaabot hanggang sa T-post. Kaya importante na may ganito ka. So today, papakita ko sa inyo kung paano pag-install, ano yung dapat nyo i-expect pag bumili kayo ng product na to, and of course, how the finished product looks like. Let's go! So mga kasere, yung maganda dito ay since hindi mo siya kailangang butasan, it comes with 3M double adhesive tapes sa magkabilaan dulo. Tsaka meron siyang pattern na kailangan mong sundan kasi yan ang exact pattern kung saan mo ikakabit yung dulo ng front fender mo. It's an exact fit. Na-try ko na to kanina. Hindi ko pa tinatanggal yan but nasukat ko na it is a perfect fit. Maganda din yung space ng gulong from the tires going dito sa rear fender kaya sigurado kang wala siyang sabit. Kung mapapansin nyo, meron din siyang screw dito na abang kasi when you buy this, may kasama tong ganito. So ito, ikakabit mo ng ganyan. Kakabit mo siya ng ganyan. And then, ito naman ay nakakabit doon sa screw ng sa may caliper area. So ganyan yung magiging itsura niya pag nakakabit na. So technically ito ay pang secure lang in case na sa katagalan nag-wear off yung adhesive nito. But I doubt naman kasi this is 3M tsaka sobrang dami niya. So magagamit mo to na matagal. And the good thing is kung hindi mo na siya trip, pwede mo siyang baklasin at walang damage na matitiras or maiiwan doon sa front fender mo. So ngayon mga kasi, samahan nyo ako. Papakita ko sa inyo kung paano siya install. So ito na nga, nabaklas ko na yung carbon kong front fender. Na linisan ko na din to. So sinabon ko na yun dyan para matanggal yung mga wax or whatnot. Para siguradong maganda yung kapit. At the same time, lalagyan din to natin ng alcohol bago idikit para sure talaga na wala siyang oil. At dumikit ng husto yung front fender extension natin. So ganito yung itsura niya. Pag nakabit natin to, mamaya-maya, papakita ko sa inyo kung paano siya i-install sa motor. Shoutout nga pala sa King Carbon sa paggawa nitong napakagandang front fender ko. Ito nga pala ay tinatawag na F1 pattern. Kung mapapansin nyo, checkered siya. Hindi siya yung usual na twill carbon, yung parang banig na paslant yung design. So ayun na nga, napanasan na natin alcohol. Let's just have it air dry for maybe a few seconds bago natin ikabit yung front fender extension.
Ngayon mga kasera, natanggal na natin yung mga cover ng 3M double-sided tapes. Yung gagamitin natin para makabit natin to doon sa likod ng ating carbon na front fender. Mga kasera, na-install na natin yung XZ Racing na front fender extension. Ganyan siya. Pag tinignan nyo sa ilalim, yung abang na yan, yan yung dapat kung nasan yung dulo ng front fender nyo. Exactly kung paano natin kinabit. Pati yung mga tape niya is well positioned kung saan sila dapat pupunta. So ito, secure na to, ganyan yung fit niya. And then, next step is ikakabit na lang natin to. Ayan, pag umuuga-uga, hindi naman siya nag-wobble. So it looks like it's a very secured fit kasi nga marami naman tayong nakakabit na 3M dito. At sinigurado natin na maganda ang pagkakapress nito sa front fender para sure na tatagal siya at hindi matatanggal while nasa biyahe. And remember, meron pa tong ikakabit dito na parang metal na adapter para i-hold niya yan in place pag nakakabit na sa motor mo para siguradong hindi mo mawawala yung front fender mo pag nalubak ka sa biyahe or sa katagalan in case na lumambot na yung adhesive niya sa loob. So let's go, sabay-sabay natin itong ikabit para makita niyo yung finished product kung ano ang magiging itsura nito sa motor mo pag nakakabit na. Mga kasera, na-install na natin itong front fender extension dito kay 30. And then, kitang-kita nyo naman ang ganda ng lapat nito dito. May laki yung space. Hindi siya walang sayad. Maganda yung pagkakalapat sa kanya. And then, ito yung sinasabi kong adapter na dito may kakabit. And then, dito siya naka-install. So, sinisecure niya to in place para hindi talaga siya mawawala just in case malubak or whatever. Kita nyo naman yung putik na nag-accumulate dyan dahil sa talsik, sa baha, mga ulan the past few days. Kaya importante talaga na may ganito ka. Ngayon, ito din bibilin mo because especially kung ayaw mo magbutas ng front fender, ito na lang ang kukunin mo. So that's it. This is our finished product. I will put the link of the front fender sa description of the video in case you want to buy that. Montage.